So, good morning mga ka-vlogs. Nandito tayo para walang magawa. Gagawa kami ng gatang laing mga ka-vlogs. Fresh from Bicol. And then, tinaparang Bicol din to mga ka-vlogs. Galing dito ng Bicol. At saka yung nyug, kinudkod ko pa yan. Mano-mano ako ngayon. Na parang nasa probinsya mga ka-vlogs. Doon tayo sanay mga ka-vlogs. Yo! So, gawin na natin to mga ka-vlogs. Okay, batiin natin ang batiin hanggang labasan mga ka-vlogs. O, yan, kailangan batiin yung gata para hindi siya nagkorta. Alam niyo ba nagkorta? Ang pagkukorta yung nagbibilog-bilog mga ka-vlogs na nagsisiparit yung tubig at saka yung gata mga ka-vlogs. Kaya kailangan batihin ng batiin hanggang labasan mga ka-vlogs. So, maya-maya mga ka-vlogs, pag nakikita natin luto na yung gata, ilalagay na natin yung laing. Itong gulay na to, laing mga ka-vlogs, wala tong karne mga ka-vlogs, para iwas muna tayo. Nilagyan natin ng tinapa lang ang isasahog natin. Ito talaga yung tunay na luto ng Bicol mga ka-vlogs. Yung tipid budget ba, budget meal ba, ganun. Lagay na natin yung laing mga ka-vlogs. Tinan yung ka-vlogs, kamay ko ang ganda-ganda. Wow naman! Wow! Yan na. Kulo-kulo na. Yun. Huwag muna natin gagalawin para hindi siya, kung yung laing naman ay hindi maganda, hindi siya nangangagat ng lalamunan mga ka-vlogs. Dagdagan natin. Sayang ng gata. So, yun. Medyo hinay-hinay lang paghahalo niyan mga ka-vlogs. Be careful, be careful. Ingatan mo puso ko. Baka mahulog sa'yo. Yun. O, tingnan mo. Hinay-hinay lang. Yun, kumukulo na, kumukulo na. Sarap nito mamaya. Ang init-init. Diyos ko po. Diyos ko po, Rode. Bumabagsak na yung pawis ko. Yun, ayan na. So, wala tayong sili. Okay na yun kung anong nandyan. Yan ang tirahin. Baka tirahin pa ng iba mga ka-vlogs. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, napadaan ka dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. And click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos at kilitin mo rin ang puso ko. Yun! So, ayan na mga ka-vlogs. Ang ganda-ganda na. Oh, what the fuck? Sarap! Yun na, oh. Marami pang antayin natin mga ka-vlogs mag-reduce yung gata para maging malapot siya. Tapos yung na yun, pwede nung banatan mga ka-vlogs. So yun. Shout out pala mga ka-vlogs sa mga ka-vlogs dyan na lagi nagsusubaybay sa mga videos ko sa YouTube channel ko and sa my FB page. Patuloy nyo lang mga ka-vlogs sa suporta ng aking channel. Salamat at mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. So, yan na mga ka-vlogs. Lapit na itong mga ka-vlogs. So, hanggang dito na lang ang videos ko. Para kumain na tayo mga ka-vlogs. See you in next vlog. Bye-bye!